Sabi nila, ang dagat ay parang puso ng isang marino. Malawak, malalim at minsan nagtatago ng lihim na pag-ibig na hindi basta lumulubog. At minsan, sa pag-ikot ng alon, may mga pusong nagtatagpo. Hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa itinadhana ng simoy ng hangin at alat ng tadhana. Ako nga pala si Dante. 27 taong gulang, tahimik na barista sa maliit na kape malapit sa Pantalan. Sanay akong makakita ng mga marinong umuuwi, umaalis. Nagmamadali sa buhay, bitbit ang mga kwentong karagatan, pero isang araw may dumating na bago. Si Sian. Yung tipong marino na kahit hindi pa sumasakay ng barko, mukha nang sanay maglayag sa mga ngiti ng tao. Pumasok siya sa cafe na parang eksenang sinadya ng tadhana. May bit-bit na gitara, may ngiti na parang araw sa umaga, at buhok na amoy hangin ng dalampasigan. Kuya, isang iced latte, yung matamis Yung kasing tamis ng ngiti mo. Sabi niya, sabay kindot. Napatawa ako. Hindi ako sanay sa ganun, pero may kung anong kuryente sa loob ko. Yung tipong kilig na hindi mo aaminin pero ramdam mong umaalon sa loob. Habang hinihintay niya yung order, nagkwentuhan kami. Nalaman kong anak pala siya ng marino. Si tatay daw niya laging nasa barko, kaya siya naman laging naghahanap ng alon kahit sa lupa. Ikaw kuya, may barko ka bang gustong sakyan? Tanong niya habang pinaglalaroan yung straw. Meron siguro, sagot ko sabay tingin sa kanya. Pero baka ikaw yung barkong hindi ko kayang lisanin. Tumawa siya, yung tawa niyang parang dagat sa umaga, malambing, buhay at masaya. At doon nagsimula ang mga araw na mas gusto kong pumasok sa kape. Hindi dahil sa kape, kundi dahil sa kanya. Araw-araw siyang bumabalik. Minsan tambay lang, minsan may dala pang pandesal. Tinawag ko tuloy siyang anak ng marino na mahilig sa kape at pandesal. Ako naman ang baristang hindi natutulog sa kakaisip kung kailan siya babalik. Minsan naupo siya sa harap ko at nagsabi, "Alam mo Dante, kung barko ang buhay ko, gusto ko ikaw yung pantalan. Yung babalikan ko kahit saan man ako mapadpad." At doon ko napagtanto minsan pala, hindi mo kailangang maglayag sa dagat para makatagpo ng alon ng pag-ibig. Minsan nasa harap mo lang, umiinom ng kape at nakangiti sa'yo. May mga umagang hindi mo kailangang hanapin kasi kusa silang dumarating sa inyo ng isang ngiti. At kung minsan, hindi mo kailangan tumingin sa dagat para maramdaman ng alon. Minsan kasi, nasa tinitibok ng puso mo. Simula nung araw na yun, parang naging parte na ng umaga ko si Sian. Kung dati, ang alarm clock ko ay yung amoy ng bagong giniling na kape. Ngayon, yung tawanan at kwento niya ang lagi kong hinihintay. Dante, ikaw ba talaga gumagawa ng kape o may halong mahika to? Wika niya. At ang sagot ko, depende kung sino yung iniisip ko habang nagkakape. Tumingin siya sa akin, sabay ngiti. Alam kong alam niya. Hindi na kailangan magsalita.
Minsan sapat na yung sulyap para maintindihan kung sino yung laman ng bawat tasa. Araw-araw siyang bumabalik, minsan may dalang kwento tungkol sa tatay niyang marino. Kung paano daw sa bawat dagat, may bitbit na dasal para sa mga taong naiwan sa pangpang. At minsan kwento lang tungkol sa kung paano niya natutunang maghintay. Sabi ni tatay, ang dagat, marunong maghintay. Kaya siguro ako rin, Dante. Marunong din ako maghintay. Wika niya. Para kanino? Tanong ko sabay iwas ng tingin. Ewan, baka sa baristang hindi pa rin umaamin. Wika niya. At ito, natawa ako. Pero sa totoo lang, kumabog yung dibdib ko. Hindi ko alam kung dahil sa kape o dahil sa kanya. Mula noon, parang may sariling timpla na yung bawat araw namin. Hindi matamis, hindi mapait. Sakto lang. Katulad ng nararamdaman ko. Isang gabi, sinundo niya ako matapos kong isra yung kape. Habang naglalakad kami sa tabing dagat, bit-bit namin yung mga ngiti na parang lihim naming dalawa. Alam mo, Dante, kung si tatay laging may barko, ako naman laging may kape na binabalikan, sabi niya. At yung barista? Tanong ko. Siyempre kasama yun, kasi kung wala siya, hindi kompleto yung pantalan. At doon ko naramdaman, hindi lang pala ako barista. Ako rin pala yung dahilan kung bakit gusto niyang bumalik-balik. May mga tao talagang parang umagang sinisinaga ng araw. Hindi mo hinihingi pero dumarating. At sa bawat pag-inom ng kape, alam mong sa kanya ka unti-unting nalalasing. May mga araw na parang alon. Dumarating, humahaplos at bumabalik nang may iniwang ngiti. At sa bawat hampas ng hangin, may paalala. Ang pag-ibig minsan nagsisimula lang sa isang simpleng tawa. Simula nung gabing yun sa tabing dagat, mas naging madalas na yung pagbisita ni Sian sa cafe. Hindi na lang siya customer, para na siyang part ng lugar. Minsan siya na mismo yung nag-aabot ng kape sa mga suki kong nakangiti. Oh, kuya, latte nyo. Courtesy yan ng anak ng marino. Lahat ng tao natatawa sa kanya. Ako naman, nakatingin lang, amazed kung paano niya kayang pasayahin lahat ng nasa paligid. Parang siya yung dagat na kahit anong tapo ng alon, may kasamang tawanan. Minsan habang nag-aayos ako ng mga tasa, tinawag niya ako. Dante, may dala ako sa'yo. Ano to? Tanong ko. Shell. Sabi ni tatay kapag nagbigay ka raw ng shell sa mahal mo, maririnig mo daw yung alon kahit wala ka sa dagat. Wika niya. Napatawa ako. Mahal agad. Ngumiti siya. Tapos sabi niya, hindi pa naman. Pero, papunta na. Tumigil ako saglit. Tumingin ako sa kanya. Yung simpleng salitang papunta na, parang biglang nag-iba ang timpla ng hangin. Hindi ko alam kung dahil sa kape o dahil sa kanya talaga. Kinagabihan, naglakad kami ulit sa may pantalan. Tahimik lang, masaya, yung tipong hindi mo kailangan ng salita kasi sapat na yung presensya niyong dalawa. Dante, sabi niya habang pinaglalaroan yung shell. Kapag dumating na yung panahon na
Sumakay ako ng barko. Promise mo ha. Dito mo pa rin ako hihintayin. Wika niya. At ang sagot ko naman, syempre naman. Pero sana bago ka umalis, sabihin mo muna sa akin kung kailan mo ako isasakay sa puso mo. Tumawa siya ng malakas. Yung tawang paborito kong pakinggan. At bago kami maghiwalay, tinapik niya yung balikat ko sabay bulong. Baka mas mauna kang sumakay, Dante, kasi araw-araw sa'yo na ako nalulunod. At doon parang may pumutok ng fireworks sa dibdib ko. Di ko alam kung anong pangalan ng nararamdaman ko, pero sigurado akong hindi lang ito simpleng pagkakaibigan. May mga halakhak na hindi mo makakalimutan kasi sa bawat tawa may sinasabi ang puso na baka nga matagal mo nang minamahal pero ngayon mo lang naririnig. May mga sandali na kahit tahimik, sumisigaw ang hangin ng mga salitang hindi mo mabigkas. At sa pagitan ng pagtawa at titig, naroon ang sagot na matagal mo nang gustong marinig. Simula nung gabing ibinigay ni Sian yung shell, parang may kakaiba na sa pagitan namin. Hindi naman namin pinag-uusapan pero ramdam. Yung mga titig na nagtatagal, yung mga kamay na parang sinasadya talagang magtagpo tuwing sabay kaming kumikilo sa cafe. Minsan tinutokso pa nga kami ng mga suki. Uy, Dante, kailan ang kasal nyo ng anak ng Marino? Sabay tawa ni Sian pero ako hindi makatingin. Hindi dahil nahihiya ako, kundi dahil baka mabasa nila ang mukha ko na gusto ko talaga. Isang araw, nagyayang pumunta si Sian sa tabing dagat pagkatapos ng shift. Dalawa lang kami. May dalawang kapit pandesal. Umupo kami sa buhangin habang pinapanood ang paglubog ng araw. Tahimik lang pero yung katahimikan, punong-puno ng ibig sabihin. At ang sabi niya, Dante, kung sakaling di man ako maging Marino tulad ni tatay, okay lang ba? At ang sagot ko, bakit naman hindi? Hindi naman kailangang lumayag para maramdaman ng dagat Sian. Ikaw, kung sakaling ako yung dagat, lulubog ka rin ba sa akin? Tanong niya. Napangiti ako. Sabi ko, kung ikaw ang dagat Sian, siguro matagal na akong nalunod. Tumawa siya pero halatang pinipigilan. Tapos bigla niyang hinawakan yung kamay ko. Hindi yung aksidenteng hawak kundi yung hawak na sinasadya. Yung mahigpit pero banayad. Yung parang sinasabing nandito ako. Wala kaming sinabi pero alam ko na pareho kami ng nararamdaman. Yung alon na matagal nang gumigising sa pagitan namin. Habang humahaplos ang hangin sa balat namin, tahimik niyang bulong. Kung sa bawat talon ay pahinga mo sana. Huwag ka nang huminto, Dante. At doon hindi ko na napigilan ng ngiti. Kasi sa wakas kahit walang kumpisal, malinaw ang lahat. May pag-ibig na pala sa pagitan ng isang barista at anak ng Marino. Minsan hindi kailangan sabihin ng mga salitang mahal kita kasi may mga paghawak ng kamay na mas malakas pa sa kahit anong pangungusap. May mga sandaling dinadala ng hangin ang mga lihim na matagal nang nakatago sa dibdib.
At minsan sapat na yung isang dapit hapon para isiwalat ng araw ang matagal nang gustong ipagtapat ng puso. Mula ng gabing yon na magkahawak kamay kami, parang naging mas magaan ang lahat. Hindi na kailangang umamin, hindi na kailangang itanong. Basta tuwing dumadating si Sian sa cafe, alam ko na. Kompleto na yung araw ko. Dante, alam mo bang kahit anong tamis ng latte, wala pa rin sa tamis mo? Sabi niya minsan habang nagkakape. Nako Sian, baka hindi mo na kailangang magdagdag na sugar. Ako na lang. Biro ko. Sabay kaming nagtawanan pero sa likod ng tawa, may kakaibang kabog sa dibdib. Yung kilig na parang nakikisayaw sa bawat hampas ng hangin mula sa dagat. Kinagabihan, nagyaya ulit si Sian. Tara Dante, gusto kong pakita sa'yo yung paborito kong tanawin sa pantalan. Sumama ako at doon sa gitna ng katahimikan ng gabi, habang pinagmamasdan namin ang mga ilaw ng mga barko sa malayo, tinanong ko siya. Sian, natatakot ka bang sumakay ng barko? At ang sagot niya, hindi sa barko, sa taong ayoko maiwan kapag lumayag ako. Tahimik akong napatingin sa kanya. Sa sandaling yun parang huminto yung oras. At bago ko pa mahanap yung tamang salita, bigla siyang lumapit. Dahan-dahan, parang takot na baka magising ang alon hanggang sa nagtagpo yung labi namin. Hindi yun marahas, hindi rin inaasahan. Pero ramdam ko, mainit at totoo. At parang pangako ng dagat, na babalik din siya kahit anong mangyari. Naghiwalay kami. Pareho kaming natawa. Sorry Dante, hindi ko napigilan. Wika niya. At ang sagot ko, bakit ka nagsasorry? Matagal ko nang hinihintay yan. At sabay kaming tumawa ulit. Yung tawang walang hiya, walang takot, walang alinlangan. Sa ilalim ng buwan, may dalawang pusong nagtagpo. Simple lang pero totoo. May mga halik na hindi mo kailangang ulitin kasi sa unang beses pa lang, alam mong totoo na. At minsan, yun na rin yung sagot sa lahat ng tanong na hindi mo kailanman nasabi. Laging may araw pagkatapos ng gabi. At kahit ang dagat ay lumalayo sa pangpang sa oras ng high tide, babalik din ito sa kanyang tahanan. Gaya din daw ng tunay na pagmamahal. Kahit lumayag, marunong bumalik. Isang umaga, dumating si Sian sa cafe, pero ngayon, walang dalang ngiti. Tahimik ang bawat hakbang niya. Agad kong naramdaman, may sasabihin siya. Umupo siya sa paborito niyang pwesto, yung sa may bintanang tanawang dagat. Sabi niya, Dante, dumating na yung tawag. Ang sagot ko naman, tawag? Anong tawag? Kasi hindi ko alam yung ibig niya sabihin. Oo, aalis na raw yung barkong sasakyan ni tate. Sinabihan ako kung gusto kong sumama. First contract ko to. Wika niya. Hindi ko alam kung matutuwa ako o malulungkot. Gusto kong maging masaya para sa kanya. Ito kasi yung pangarap niyang sundan, yung yapak ng tatay niya. Pero sa isang bahagi ng puso ko, parang biglang humina yung tibok. Gaano katagal?
Tanong ko. Mga 6 na buwan siguro. Sagot naman niya. Mabilis lang yun. Wika ako. Napilit na nakangiti. Mabilis kung may naghihintay. Sabi niya sabay hawak sa kamay ko. Naging tahimik kami sandali. Walang salita, pero puno ng emosyon yung pagitan namin. Hanggang sa bigla siyang tumayo at niyakap ako. Yung yakap na mahigpit. Yung parang gusto niyang ipabaon sa balat ko yung mga alaala niya. Dante, babalik ako. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa dagat, pero sigurado ako sa isa. Ikaw yung dahilan kung bakit gusto kong umuwi. Hindi ko na napigilan yung mga luha ko. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa saya. Sa wakas, may taong nagpapaalala sa akin na minsan, kaya mong magmahal ng walang takot kahit alam mong may pag-alis na darating. Kinabukasan, sinamahan ko siya sa pantalan. Habang papalayo ang barko, tiningnan ko siya sa malayo. Nakaangat ang kamay, nakangiti pa rin. At bago siya tuluyang maglaho sa alon, sumigaw siya. Dante, maghintay ka ha. Babayaran ko yung utang kong halik. Napangiti ako habang pinupunasan yung mga luha ko. At ang mahina kong sabi, basta siguraduhin mong babalik kasi yan. Kasi yung puso ko, hindi marunong lumayo. May mga paglisan na hindi natatapos sa pamamaalam. Minsan simula yon ng mas matatag na pangakong babalikan. Ang pag-ibig tulad ng dagat. Minsan humuhupa, minsan bumabagyo. Ngunit laging bumabalik sa pangpang na minamahal nito. At kung ang puso ay pantalan, walang alon o distansya ang kayang pumigil sa pag-uwi ng tadhana. Anim na buwan. 6 na buwang bawat umaga ay may kapeng walang ngiti si Sian. 6 na buwang bawat gabi ay may alon ng pangungulila na hindi tinatapos ng tulog. Pero kahit ganun, araw-araw akong umaasa. Kasi sabi nga niya, babalik ako. At minsan sapat na yung pangakong yun para manatiling buhay ang puso ko. Isang hapon, habang nag-aayos ako ng mesa sa cafe, biglang bumukas ang pinto. Hindi ko agad napansin kung sino hanggang sa marinig ko yung boses na hindi ko kailanman nakalimutan. Kuya, isang iced latte yung matamis ha, gaya mo. Napatigil ako. Paglingon ko, andun siya, si Sian. Mas maitim ang balat, mas matikas, pero yung ngiti, pareho pa rin. Yung ngiting kayang pawiin lahat ng tagal ng distansya at lungkot. Hindi ako agad nakapagsalita. Pero syempre, siya, diretso lumapit sa counter at mahigpit akong niyakap. Dante, ang tagal kong hinintay ito. Bakit? Namiss mo lang yung kape? Tanong ko. Hindi. Namiss ko yung taong dahilan kung bakit mas masarap yung umaga. Napangiti ako at napaiyak din. Di ko alam kung alin sa dalawa yung mas matindi. Yung saya o yung pag-ibig na muling sumiklab.
Pagkatapos ng cafe hours, nagyaya siyang maglakad sa tabing dagat. Doon kami unang nagtagpo. Doon din kami muling nagkita. Parang sinadya ng alon na saksi ng kwento naming bumalik sa parehong lugar. Dante, totoo pala yung sabi ni tatay. Wika niya. Ano yun? Tanong ko. Kapag nagmahal ka raw ng pantalan, kahit gaano kalayo, pumalaot, babalik ka rin. Kasi doon ka natutong magmahal. Wika niya. Ngumiti ako at sabi ko naman, at ako naman siyan. Tinupad ko yung pangako ko. Nandito pa rin ako. Naghihintay sa barkong pangalan mo. At bago pa ako makapagsalita pa ulit, lumapit siya at muling hinalikan ako. Mas banayad, mas totoo, mas matatag. Yung halik na parang sinasabing sa wakas, nakauwi na ako. Sabi nila, ang dagat ay walang katapusan gaya ng pag-ibig na totoo. Lumubog man ang araw, sumisikat din ito kinabukasan. At sa bawat alon na bumabalik sa pangpang, may paalala na ang pusong tapat, laging marunong umuwi. Ako si Dante at ito ang kwento ko ng isang anak ng marino na tinuruan akong magmahal sa paraang kasing lawak ng dagat at kasing lalim ng pag-ibig na hindi kailanman lumubog. Sana'y nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.